guys! Welcome back to my YouTube channel. So this is Hangal Girl, ang yung hangal sa kabukiran. So today's video ay napansin nyo na mahihirapan talaga ako magtagalog ng buo sa vlog ko. So ngayon, i-challenge ko ang sarili ko na magsalita ng buong Tagalog na mga pangungusap. Pangungusap talaga. So bawal na po ako magsalita ng Bisaya. So let's see, kaya ko guys. So naka-English pa naman ako. So dapat talaga mag-Tagalog ako ng buo guys. So samahan niyo ako guys, mag ano lang kami doon sa kalsada. Vlog na walang title. Na walang title. Lagot oy, dami na imong buwan ay makalagot. So guys, samahan niyo ako sa challenge na to at dahil gusto kong mag-Tagalog challenge ay meron tayong mikropono para interviewin ang mga tao sa aking paligid gamit ang salitang Tagalog. Let's go! Come on, baby. Yan lang kayo. Anong Tagalog ng ano? Oy, hindi ko talaga kaya ang challenge na to. Parang siyang maano. Attention po. Attention. Attention sa mga tao. Sa mga kaokrahan. No. Yung mga kaokrahan. Nandito po tayo sa mga kaokrahan guys. At nakikita nyo walang pang bunga. Meron siyang bulaklak pero walang bunga. So, dito tayo. Hala, oy. Papunta po tayo guys, papunta po tayo sa isa sa mga tourist spot dito sa aming lugar. Ang 3,003 steps to Linabo Peak. Dito sa aming lugar. Ang 3,003 steps to Linabo Peak. So guys, samahan nyo ako doon at tingnan natin ang isa sa mga ano. Pero guys, may unggoy dito guys. So guys, ito po ang inyong lingkod, si Hangal Girl, ang nagbabalita. So, samahan nyo ako sa mga update dito guys. Sa ngayon po ay may nakikita po tayong aso. Bandang aso. Ayaw! So dito guys, cameraman paki view ng mga What? Paligid. What? Para paligid. Oh no. Paligid. Ako. Nang paligid. At ang dami pong mga aso dito. Medyo mahihirapan po ako sa challenge. So guys, ito po ang entrance ng Linabo Peak. Halika huy, itong cameraman ko eh. So, iwan ko guys kung ano ang ano ito. Wala ano mang Tagalog ng ano, oy. No. Hala, oy. Super fake
Nakikita nyo, 3,003 steps to Linabo Peak, Barangay Lugdungan, Dipolog City. Dito po ang ako nakatira. At ito sa mga tourist spot ng Zamboanga del Norte. Ipapatay po ng sounds. Patayin mo ang sound ko eh. Patayin mo kasi anak ko. So guys, bakit may dala akong konti? So guys, nakikita nyo ang 3,003 steps to Linabo Peak. Bali, isa siyang mountain. Hagdanan guys. Every steps. Huwag kang Tumawa kasi nag-ano ka, nagbablog ka ng ano. Tumawa kasi nag-ano ka, nagbablog ka ng ano. So, every steps, hindi man ako marunong mag-Tagalog ng ano, every steps, kada steps, hindi ko talaga kaya ang challenge na to. Hindi ko talaga kaya ang challenge na to. Tingnan mo yung camera. Oy, mainit na. Ilan ang minutes? 4 pa ganing. 4 pa? Interviewin mo muna yung guard. So may nakabantay dito sa 3,003 steps. Anong masasabi mo? No. Sir, anong masasabi mo, sir? Marami bang tao pumunta dito, sir? Marami. Marami daw, guys. Pero takot yata dito. Dito mag-log-in, guys. Dito yung ano. Guys, dito mag-log-in kung papunta kayo sa taas. Halika nga. Dagat. Dagat mo. Nigel! Gindagan mo ng danlog. So, gagay. So, guys, yan lang po ang balita ko for today. Dahil No. parang fail yata yung ano, Dumudugo ng iya ang yung challenge ko na Tagalog challenge. Sobrang fail po dahil may nahalo yatang English. Charot. Pero pinaghira ay ano ba? No. Ano ba? Pero sinisikapan ko pong hindi magsalita ng Bisaya. So, that's all guys. Wait lang po. Ay! One eternity later. Guys, nandito ko ngayon sa 3,003 steps to Linabo Peak, Barangay Lugdungan, Dipolog City. At ito po ay isa sa mga tourist spot ng Zamboanga del Norte. At proud po akong nakatira dito. Actually, so guys, samahan niyo ako guys. Nalang ko ipanawagan guys. Manawagan lang ko kinsay. Guys, manawagan lang ko kinsay nakagubaan ng railings. Kinsay nakagubaan ng railings. Nga since anong year pa to na ano oy? Natukod. 90. Na year 1990 guys, meron pa to. Bakit wala na itong railings? Kinsay nagpagubaan eh? Agi man ang tao Rodrigo. Toyo nagguba. Saka guys, sa kadugay guys, natugka na dyan ang kahoy og dahon. Nakita nyo ang kahoy guys? Natugka na dyan ang dahon, ang iyang kahoy. Nabuhi dyan ang kwan guys. Nananggamot na dyan ang kahoy guys. Ang kahoy, nanggamot na dyan siya. Tinuod dyan ang kahoy, dili siya simento.
Nanggamot na siya din, no? Nagdahon na siya. So, maura to akong report, guys. Back to you, Jessica Soho. So, guys, ayaw mo kabala ka kung maari mo sa 3,003 steps o kang pangkabuhion mo. Kay na ay mga mayana diri, guys. Nakita niyo ang mga mayana? Manawagan lang ko. Nakinsa itong ipangkabuhi na yung mga mayana diri sa 3,003 steps. Labaon lang niya siya, guys. Ang kabuhion mo. So, kamus. Pero ay lang mo pakita kay dakunon ko. Tay! Manawagan kong ating Maripe. Mana? Ay, sige. Hi guys! Dito tayo sa 3,003 steps. So, aakyat tayo guys ng mga ilang steps para exercise ng konti guys, ng konti. Kasi 3,003 steps ito. Hindi ito kaya ng isang araw. So, andito tayo sa first station. First station guys, first station. Ito ang first station. So, akyat tayo doon sa ibabaw. Every Holy Week guys, madaming tao dito na aakyat. Madaming tao dito aakyat every Holy Week. Umaabot ng mga 20,000 people. So, ito ang mga view ng 3,003 steps. Na tayo kasi ang taas na. So, ito ang exit. Exit ng 3,003 steps. Dito dadaan ang exit, guys. Bro, ngalan. Ang dami ng mga orchids na tingnan dito. Ang ganda na tingnan, ang dami ng puno. So guys, that's all for the Tagalog challenge na walang kakwenta-kwenta. At nagbisaya pa rin. Ang ending nagbisaya pa rin. So that's all guys. Thank you for watching. Please subscribe my channel Hangal Girl and click the notification bell para updated sa lahat ng kahangalan. Bye for now. See you and God bless everyone. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと